Ayan na, bagong putahe po. Ayan, meron tayong diyang ano, bistek, pang bistek. Ayan, baka. Ayan. I-marinate po na natin ng konti. Nahiwa na rin yan. At ready na po yan pang gisa. Ayan, maya maya. Lagyan lang natin Mekos, asukal, mekos. asin at mekos. Mekos, mekos. Ayan, mekos na natin yan. Kain nyo naman kakain yan. Oh, di ba? Magpainit ng kawali. Lagyan natin ng konting mantika. At syempre, pag mainit na, ilagay na po natin ang ating binabad na karne. Ayan. Karne. Oh, ayan na ang karne. Ipiprito lang po natin ng konti yan. Mabilis lang po yan maluto kasi masyadong manipis na po yung pagkakayuan natin dyan. At konting prito lang po. Konting mekos. Ayan, paghiwalay lang natin para halos maprito. Hindi naman lahat mapiprito yan, pero mga ngamoy prinito yan syempre. Napakabungo po niyan. Ayan. Ayan na, halos tuyo na ang ating pinipiprito. Syempre, ilalagay na natin dyan ang ating sibuyas, bawang. Ayan, lagyan natin ng konting sili para medyo mayahang. Ayan o. At sa gusto lang mo naman magka ng sili. Ayan, pwede nang lagyan. Ayan, syempre, di ko lang na tayo gusto natin ng sili. Ayan, halos dumidikit na. Hindi natin tinanggal yan kasi dediretso na natin yan luto agad. Mekos ulit mga insan. Ayan. Nakikita nyo naman, napakabango po ng ating paggigisa. Ayan. Sunod, wala tayong gulay. Lalagyan natin yan ng kahit bagyo beans lang. Para naman mabango. At meron tayong gulay. Ayan, pagsama-samahin na natin yun dyan. Pwede naman yan tutusin. Di ba? Ayan na ang ating bagyo beans. So, pinuto lang natin sa dalawa. At saglit lang naman lutuin yan. Halo, mekos ulit. Ayan o. Ayan. Sunod na natin yung ating sibuyas na puti. Ayan. Ang ating sibuyas na puti. At nilagay na po natin ang ating ang ating pinagbabarad kanina para maluto ang ating bagyo beans. Kasi pag hindi natin nilagay, ayan ang ating puti na sibuyas. Diba? Okay yan, panalo po ang ating pananghalian ngayon. At syempre, halos paluto na yan. Ilagay na lang natin ang takip. Syempre, takpan natin at para naman maluto ang bagyo beans. Ayan, luto na yan. Lagyan ng konting asin kasi syempre walang kahit ano yan. Asin lang po. Toyo. Ang ating kalamansi. Ayan, nandiyan na po ang kalamansi. Ilagay na po natin para naman mabuhay ang ating bistek dahil sa kalamansi. Ayan, maasim-asim po. Ayun o. Ayan na ang ating bistek Tagalog. Ayan, napakasarap po niyan. Ay di, bistek Bicolano pala yan kasi Bicolano yung nagluto, hindi Tagalog. Pero nagtatagalog po tayo. Ayan. Ihain na at tayo po ay syempre kakain na. Di ba? Salamat po sa inyong panonood sa aking munting